kapag sa gabi di ka kasama kumain. Minsan may dapat unahin, pero lamang kukuhain, babe. Sa'kin wala yung mali siya, lumapit siya sa'kin mali siya. Atensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi lang nakita. At di ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia. Itigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko na masira. Mahal, marami pa ang gustong tuparin, di lang para sa'kin, para sa'yo din. Sa ngayon ayaw mo kong tagusin yung bagay na dati di ko kayang gawin. Di mo mabigyan ng agarang singsing, turo mo sa mo gusto dadalhin. Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kayang gawin. Pag dalawa tayong magkasama parang Rocky at Riri,